bang ano nga, barya sa pintal? May tanong ko, magaling na 5,000. Yung piso na pintal yung tanong, magaling na, hindi na. Hindi na. Kintal piso. 1 piso, 1 piso kintal. Pero ginto. Hindi yung piso natin. Kintal yun, pero ginto. Kasi, ano ba ang gobyerno ng Diyos at saka tao? Divine government at man-made government. Divine, spiritual. Man-made is material. Di mawala yung material dito ng spiritual o ng divine government. Mawala to. Kasi puro to corruption. Kurakot ito. Mga pobre, lalang na pobre. Pag dito, walang yaman, walang Sino yung may crisis na ID? Kumana na po. Magkuha rin kayo ng PhilSys ninyo na ID. Maliban doon sa ID nato sa 101. Ito, PhilSys yun. Yun ang ibig sabihin, wala eleksyon. Oh. Kasi doon, recording yan, pangalan ninyo. Oh, may PhilSys kayo. Bakit kayo nag-eleksyon? Bakit ka mo? Ako tatakbo ako ng mayor. Halimbawa ako. Tatanggapin ako sa Comelec. Sa COC ko kasi magbayad ako doon eh. Kurakot yung ano, Comelec. Ikaw hindi ako magbayad, hindi nila ako tanggapin, magbayad ka, ipatanggapin ka. Alalayan ka pa. Kaya nga yung ano natin, no? Pinadalhan ako ng federal na libro. Internet ang nagdala, inutusan ang tulit. Ito yung federal, pinadala ni Digong. Ihatid. Itong PhilSys naman, ang nagdala dito, ipahatid. Ay, ito ba to? Oh, mali. Ay, hindi. Silibit ito. Silibit na. Ito, silibit. Ano, dikiya. Dikiya. Silibit dito. Giutusan. Ito sa PhilSys. Ito si Tulit. Pero ikaw wala nito. Wala ka ito. Oh. Mayroon naman ito doon sa tarpaulin. Ngayon man to. O, doon kayo mag-picture. Yan nga. Kasi kung Gingon pa, ako naman igibalik-balik sa inyo, pero ibalik lang ihapon, kay baka kamo nakalimot, nakatulog. Tayo libro sa kintal. Kung kintal, libro, xerox, original. Ha? O na niya ito, ako lang na ibalik-balik, kay baka nakalimot mo, kintal, original. So, naman na sa bangko. Hindi pa yan i-open. Pag i-open yan, sarado ang bangko. Sarado na ang bangko, yun ay ibig sabihin, mag-kintal na ta. Hindi pa tayo nag-kintal. Kaya si Kuan, so tayo, may hanay tayo sa Luzon. Hanay naman natin yan. Oh? Kung sino ang, ano ang Luzon, ano ang region. Oh. Hanay na yan. Labad-labad lang yan sila. Kung sino na dito ang uupo, nandyan na yan sa ating pattern. Tapos si Mindanao, hanay na yan. O, nandito na tayo pattern dito. Sa uupo yan. Pati sa ano, Visayas. Naka-ano na yan. Nakaayos na yan sila tanan. Kana sila, panawago na lang na. Tapos dito na dahil sa part of region natin. Sino yung mga official na wala chart, magkuha ang chart para dili paglibog.
Ayan pala niya, barangay chairman, hindi kapitan, o secretary. Ay ka na mga member yan, mga security officer, assistant secretary officer, member. Member yan, taga-butang o kape, taga-silhig, o mauna na, gardinero, hardinero. Ay di mga technical group yan sa suba yan. O, Sa project. paano yan sa kung ilaw? Kung mga wiring. Oh, sila yan ang technical, ang mga business manager, o sino business manager, sino magmamanage para sa project, o para kuanan, o legal officer, sa abogado. Ay, dito ka na magduha sa iyo magdadala dito sa, para ba siyang, kuan ba, ka nang mag-manage sa kusina. O, yung siya yung tagawid sa market, expensive. Yun, ha. Tapos yung mga barangay ninyo, na kung dito kayo dalhin para makasabot ang akong pinigay. Atong ano to? Meeting. Pero, alam naman ninyo, pag-palik lang ako nakakuha ang isulite, kay para kamo ay maalaala ninyo. Matagal-tagal na ako dito sa dapat. So, ang ako ang list, natagano kayo sa ibig. Ang puryo. Ang all. Sino sa ila gusto magpaliwanag? Oo, pwede. Hindi ko sa buong. Wala. Oo. Katong nakasabot.